Oh, dito sila. Oh, ang haba. Be, ang haba, be. Gusto mo, be? Ano mahaba? Sitaw. Oo, gusto ko yan. Siyempre ako pa. Gusto Katika. Dahan-dahan kayo, ha? Meron Bakit? ano, oh. Ali. Sumabit niyan pa ako eh. Oh, kuha Yung last ka. time, Dito, be. Marami pa dito, be. Nag-isa rin ako ng ganito eh. Ayun ang mahilig doon. Ba't hindi ka magulay? Harvest tayo. Wala namang kasing ano. Kakain. Thank you. Dami Ay. ka naman gulay. Ang daming kamatis, ay. Magdahan-dahan ka dyan, ha? Kay may mga pisi dyan. Anong pisi? Yung ano, Tali. tali. May pasilo ka. Ang tindi pa. Ay, itong laki. Oh, hindi ko nakikita. Ala, oo, no? ahas. Kaya nga eh. May pala. Hala, may ampalaya dito. Gusto mo, be? Isa lang naman to, be. Ang sarap nito sa ano. Alam mo last time, ang sarap talaga. Ang gamit kong ano. O, isagol mo, be, sa gisa, oh. Uy. Ikot na dito sa Uy, wag mong tapakan yan. Asan? Tinapakan ang puno. Asan? Ah, yan puro ba? Abi, ako na, be, ilagay ko sa ano para hindi ka mahirapan. Tinapakan. Lo, dito, oh. Lo, kunin mo to. Dito, oh. Diyan, diyan, oh. Sa baba. Nakita ko nga kasi nasa baba eh. Dito, oh. Ang hina naman ni Lumang harvest. Uy, Hina. hindi mabilis. Hindi mabilis si Lu. Na, si Luy diwa na. Bilis-bilis. Bakit ito, oh? Wala man, hindi ito tinitignan ni Luigi. Mahina ang mata ko dyan eh. Nakakatawa yung mga sitaw mo. Nasa lapan. Nasa baba, no? Nahaba pa man din. Wala na, dito, nagtatago, oh. Ayan na. Oh, tapos may ano pa. Hello, lo. Next year ulit. Wala. Magtanim ka ulit. Ay, ay, ay. Punta ka dito, tulungan mo nga ako. Obo, hindi makalili ka naman kasi sabi ko kailangan mo ng tulong eh. Oh, of course, ang linis dito, pag linis, bago mag-garden, aroy, naku, kapagod. Yun ang mahirap yung paglinis ba? Oo. Tingnan mo oh, dito sa baba oh. Pero alam mo, masaya man mag-garden. Sige. Hmm. Dapat dito may ano tayo, panggupit. Wala, panggupit ka dyan, wag mong gupitin lahat. Kunin, Kasi nga, kunin mo yung hinog. Wag na guys, gupitin lahat eh, pati hilaw. Pati hilaw. talaga yan. Oops! Akin yan, akin. Ito yung mga paborito ko. Bala ko pa nang bumili sa, buti hindi ako bumili sa Asian store. Nang? Ng ganito. Sa data. Doon kasi ako bumibili lagi. Ang daming kamatis. Naka-harvest ko lang kahapon eh. O, di pa? Akin eh. Sabi niya, kunin mo ako. Kunin mo ako. Ang sexy ang tag-harvest. Oh, pati likod. Baklis man. Ano pala yan? Walang laman ang likod. Ay, yung kanang warang noog ba? Unsay tawag gani? Walang takip. Walang takip ang likod. Ano na to mga $5? $10. Nagpadala ako sa pinsan ko sa Alaska. 4 days. Okay pa siya. Hindi siya nalanta. Hindi siya ano, basta ano siya. Babe, kunin mo nga doon, oh. Dito, oh. Yan, dyan. Dito pa, oh. Ikaw, Luigi, kunin mo yan. At nilagay ko na sa basket. Oh, ilagay mo na dito. Alam mo naman tayo mamaya ng ano dyan. Diba? Pahaba siya ng pahaba yung kamatis ko. O, tignan nyo. Yung puno, be. Tignan mo nga, oh. Ang puno, oh. Dito, oh. Dito. Ayun ba yun? Oh, dito. Hanggang napunta na doon, oh. Napunta na din sa gitna. Wow. Oh, diba? Puno na tong basket. Kaya nga eh. Kahit lagyan mo lang ng ano, tapos sa sausawan. Oo, kaya pag kumain ka ng may prito. Anong prito? Pritong bulad? Pritong isda, pritong ano, tapos yan yung ano mo, may kamatis. Ilagay sa suka. Oo. Lagyan mo lang ng pati sa tuyo. Ang dami na mo. Bukas may inog na naman. Ala, may helicopter. Ala. Palaging may helicopter dito, do. Parang may Daanan lagi dito. daanan ng kriminal. Mga ano. Papuntang ano.
airport. Okay. Butasan na naman. Diba oh, grabing kamatis. Kahapon, ka-harvest ko lang kaya nag-ulan-ulan. Oo. Oh my gosh. Grabe ang kamatis. Ano ko ito bukas? Okay, kangkong, dali. Yung kangkong nga pala. Kangkong, kuha ka na ng kangkong. Ilagay ko muna sa taas. Okay, ilagay mo dun sa ano. Picture. Picture lang pala. O sige, picture tayo. Di mo. Ay, gawa tayo ng ano. Gagawa tayo ng tawag nito. Naalala ninyo ang kangkong is sa ano siya sa basak. Alam niyo yung basak? Ano basak? Yung kanang sa rice field na Oo. area na mabasa-basa. Oo. Ito, doon ito tumutubo. Oo, di ba? Sa mga At sa- matubig to. Matubig. Pag gusto mo ito na maano, sa matubig talaga. Kasi parang ang tawag nga nila ito, water spinach. Kasi halos sa water naman talaga sila. Kyang-kyong. Kayo na yung pipili sa ano, kung ano yung itatapon ninyo. Oo. Thank you. Yun na lang yun. Ang ganitong isang ganito ba sa ano yan, $4 na to. Talaga. Oo, totoo. Dalawa lagi ang binibili ko. Kasi ang Pero malalaki man yung sa kanila. Parang ang daming... ganito rin ang ano, Dili, parang mahaba siya ba? ang mahaba lang, oo. Pero Sabi ko dito, bakit kaya yung kangkong dito skinny? Sabi ko. Okay ka lang dyan. yung naano ko yun. Kahoy. Sabihin mo lang sa akin Natutubo lang pag siya. kailangan mo na mag-harvest kasi pupunta na lang ako dito. Uy, naglagay ako sa freezer, B. Nang, Ganito. ano nangyari? Nandun sa Hoy, freezer. huwag mong kalimutan yung moringa nasa sasakyan. Okay. May tigisa kayo doon na balot. Anong moringa? Malunggay. Malunggay. Fresh? Oh, di ba dala ko galing pa yun ano, tapos nilagay ko lang sa freezer. So na-defrost na yun. Hindi pa, nandiyan sa sasakyan. Nasa bag. Ng pang ano. dami ko Ang yun daming naman haloy. Ano? Diyan, dito, Kahit mapayat siya, masarap ito sa baw. Walang problema to kasi malinis na to, mabilis to anihan. Haloy, taga mamang. Ano Tinamaan. Yan, raspberry yan. Oo, yung matinik. Oo, pero kunin ko man yan. Tapos ililipat mo. Hindi, itapo na. Bakit? Diba? O, di ba? Bakit? Daming ano, bugs. This. Halo. Yun. Kamitis giliw. Okay, bisayo yan, be. Ba yan? Anin? Oh, parang hindi na okay. Oo. Parang hindi okay. Baba pa. Gusto ko yan. Gusto ko yan. Diretso na nga. Ay, mga hinog na kasi. Dito ako tagakuha, B. Yung mag-video ko. Diyan ako kukuha. Ay. Masarap yan, Biloy, di. So, dahil may plano si Mister na mag-grill na kasama yung mga kapatid niya at yung pinsan niya, so kaya yun, ako naman is aligaga sa umaga. Nilinis ko lang yung grill, mga loves, para malinis mamaya kung mag-start na siyang mag-grilling, no? Pero guys, masaya naman yung samahan namin dito kanina. Kaso ang ending, mga loves, para naman tayong naging horror movie. Keep on watching. This is what my wife does with her broom when she's not flying around. She thinks it's an amazing invention. You can fly on it, you can sweep the floor with it. She can chase the dogs and smack them with it. Even you. And me. What? I'm not doing anything. No, that's a cucumber. No. I don't know. Somebody took it. Cucumber. Ow! Why she's out? Andrea let her out. Yan mga loves, umalis na sila and yung asawa ko is naglilinis na dito, oh. What a good baby. Put everything in the
No? So, dishwasher. So, kakauwi lang my sister-in-law and her husband is ano, the one just... Take a muffin. She's supposed to take a muffin. What is muffin? And Isabel should have that, right? She said she's gonna bring it home for Thomas. No, she forgot. Why she always like that? She forget. I know she's trying to bring something. What the heck? Oh, this is the first time usually Andy leaves a bunch of stuff. First time everybody left with nothing. Because you don't do chicken. You don't offer chicken. I did. And The burgers, dogs, chicken. he doesn't want it because he is afraid with... he is afraid. Afraid of what? Poison? Yeah. Anyway, so here it is. So, yeah. Watch this while you go to the bathroom. Yeah. So, yun. Umalis na sila. And then, guys, na-miss ko yung ano. I have to edit some stuff. Enjoy naman ngayon. No? Nag-enjoy naman yung grill kahit kami lang dito. Pero yun. Si Tammy yung nag-grill and then tinulungan ko na lang siya sa end kasi naano na siya, parang pinapaningot na siya ng maraming singot. So, kaya tinulungan ko na siya. Anyway, so, iin ko na to dito. Very quick lang yung aming salo-salo and walang electric mga loves. Walang electric. Pati mga kapitbahay, wala. So, yun, walang electric. We have to have a candle. We need a candle. Where is the thing? No, I want the candle. Now it's time for the candle. Where is your lighter, B? Come on. Give me your lighter. Walang kuryente. Walang kuryente ang mga mga lab. Si Tami nag-survey na. Asa na yung sinilas ko? Uy, nawala man sinilas ko, rocks. Ang mga pusa naglatagaw. Good. Hadlok sila. Uy, nahadlok. So, wala ng kuryente. So, ganito po sa Amerika mga loves. Pag walang kuryente, yun, magkandol-kandol na lang po tayo talaga nito, no? So, ganito talaga. And then, yun si Tammy andun sa labas. Bakit parang sa taas may suga? Bakit may suga dito? Yung ano pala, kigo. Natakot naman ako. Kaya ang dilim ng bahay. Ang dilim ng bahay mga loves. Andin dito. Sabi ko, bakit may ilaw? What is this all about? That the house will be really hot. And all of you guys will be huffing and puffing. And while Mama will be happy. No electric. Is it outside? Is okay? It's cooler outside than in here. Yeah, Tammy. Luckily mga loves, Tammy, he bought a lot of lamp. Oh, tingnan nyo. Is that lamp? It's solar han? No. It's an emergency light. So. Emergency light, and is that battery? Yeah. Or chargeable? Battery. Okay. You got few of that, right? There's two of these. Two? But so if you don't need that much light, you push it down. Hala, honey, you scared Rorox. So you put it like that so it's less light. Oh, less light. More light. More you put it. Okay. Roxy, you are such a scary cat. Use the same amount of electricity no matter what, so you might as well use the full light. Yeah, just pull it. But it's pretty bright. So luckily I charged my cell phone, love, Yeah, mine's not charged. the whole time. So yun mga love, so horror movie muna tayo ngayon, ha? So I can't wash my face, right? No, you got no water pump. So you'll run out of water right away. But I can use the toilet. Can I use the toilet? You can. But you don't use here first. If you're only peeing, I would just not flush. Yeah, but I have to pee and flush, you know I that. know, but every time you flush,
I know. Whatever little water we have left. I know, but I have to flush because I have my thing. Like I said, I wouldn't, but it's up to you. Okay. You might need that water for other emergency things. Well, We don't know how long we're gonna be out for. I think it's gonna be on soon because now the electric I don't know. pe- It depends on what happens. the electric people is really roaming around. Well, they're only roaming around because I reported. Oh, good night, love. Crazy bastards. Good night. You don't go under blanket because you will be so hot. No. Oh, I should.